So, hanap ako ng content kasi parang buong maghapon ng visit ng butihin kong asawa na hindi ko alam kung anong ginagawa. So, parang informative naman to. The Adam's Family! Hanap ako ng content kasi parang buong maghapon ng busy tong butihin kong asawa na hindi ko alam kung anong ginagawa. So parang informative naman to. Ano ba ginagawa mo? Ba ginagawa mo? Kung papakita yung tools ko kasi NailCutter. Okay nga yan. O di, malalaman nila. Pwede pala yung NailCutter na gamitin. Pag ginagawa mo, papalitan mo yung ilaw ng sinisira ko. Ay, sinisira mo pala. Ano nga ginagawa mo? Ano na mag-explain? Ay, hindi ko maalam eh. Ginagawa ko, hindi ko inalam. Saan na ba yan? Papalitan mo yung sa headlight? O, tapos para mas maganda. Ano yan? Ano mangyari pag yan na yung nilagay mo? Makikita mo mamaya papakita mo. Ah, sige. Bali, ang mangyari niyan, mawawala yung RFID na binili natin, no? So, sayang naman yung RFID natin. Huwag mo na ituloy yan. Ay, mami, daddy. So, yan yung kable. Kunin mo yung kable ng cellphone. Kabit mo dyan. From positive to negative. Huwag mo lang taning. Saan mo luwat ka na? Okay, pailawin na niya. Oh, diba? Resourceful lang siya talaga. NailCutter ang ginagamit niya. At gusto nakatipid siya. Actually, tinatamad lang yan magharap ng talagang tools niyan. May tools naman siya. Oh. Galing ah. Ano ba yan? Para sa Pasko? Anong tawag dyan? Ito, anong tawag dyan? Eh, ba yan? Ang kwenta pala itong pagpunta. Pasok nga ako sa loob. Pag umilaw na siya. Headlight tawag na, di ba? Headlight. Aksan mo na yung sounds mo. Kakaantok naman yan. Tagal naman yan. Yes, you do. Uy, uy. Ah, yun pala yun. Yan yung kilay. Ha? Yan ba yung kilay? Parang kilay kasi. Anong tawag ka dyan? Eyeline. Oh, di ba? Ano ba yung eyeline? Kilay. For you. Tagal naman. Mainip yung viewers niyan eh. Ah, isang kulay lang yan. Isang kulay lang yan. Ano ba, papalit-palit din. Gusto ko pink. Huh? All I gotta do is
of my dreams. Ha? Me for me. Dapat pa-explain mo kung paano mo yung ginagawa. Hindi ko nga alam paano eh. My life has changed. Thank you. Sasabay-sabay. Ito pa sasabugin? Mali yung... It's big. Hindi nag-YouTube. When you hold me. Tagal naman, papasok nga muna ako sa loob. Hindi mo nagpuputol kasi. Mauubos na yung kakaputol mo. Mabato kanina eh, mabot siya. It's because of you. My life has changed. Thank you. Ibig sabihin walang ilaw dun ngayon. No. Ah, hindi mo pa pinapalitan. Yan pa yung bagong ikakabit mo. Bagong luma. Pero maganda pa siya. Papagandahin mo naman yan, di ba? Hindi maganda pa siya. Dapat pala from scrap. Pinakita mo. Alam mo ba yung scrap? Very good, sabi ko na eh. Very good ka talaga. Ah, yan. Parang nag-against the light kasi. Sabi mo itutok ko dyan. Oh, yun. Oh, buti nga. Ah, yun pala yung pinapailaw mo yung isa. Putol mo naman yung wire. Papasok ako. Upo ako doon. Saan sa likod? Hindi, dyan sa harap. Eh, ang dami mong ano eh. Okay. Tapos ba? Lagay mo na. Maganda ba sa likod? Ayos. Masyado malapit. Ikaw, lumayo ka dyan. Hindi masyado malapit. Ano wala to? Layo yung ano yung camera. Oo, eh, si Pinag gusto mo kasi makita. Hindi yung inano mo siya, yung papalayo. Kasi makapokus. Ah. Picture mo kaya? Sabi mo, lalo lumayo. Oo, ayan. Diyan. Dito mo dapat kita yung kalan eh. Hindi niya magbubuha ng content yung kalan. Dito. Dali pa ka mag- Nangyari ka? Para madilim. Pareho sila. Sa ilalim. Para maningot ba? Bakit di kita yung naman? Ganyan dapat yung naman. Piturahan ko pa nga ng itim to eh. Hindi pa pala tapos, matagal pa pala yung matatapos. Sus, hindi ko pa pala maka-upload to ngayon. Di pag nagtungtok to eh. Ang ganda ng lightning mo dyan. Tignan mo. Tignan mo, tignan mo. Tingnan dito. O, promise. Thank you po.